Hi guys! Look guys, ang kapal ng ice. Ready na ako go to school. Ayan ang backyard namin. Full of ice. Ayan. Hindi lang ako magpunta sa school, nagtapak na ako dito. Ayan. Halo-halo tayo guys. Ayun o. Halo-halo tayo. Pwede na mag-halo-halo. Ay. So cool. Yan. Kung nila ako pupunta ng school, pupunta ako doon. Gagawa ako ng snowman. Yan. Puno ng ice. Lalo na doon sa entrance namin. Tingnan nyo guys kung gaano kakapal yan. Yung lamisa ko, buti nilagyan ko ng cover. Yung upuan. Ayan, ang kapal. Pino siya guys. Pino, pang halo-halo talaga. Ayun eh. Pang halo-halo. Kung yung entrance ko papalahin namin mamaya. Wala akong time. Kasi may assignment ako. Ayan, gusto kong pumunta doon sa gitna. Yun, puno na ng ice. Ito din. Ito ang lamisa ko. Ayan, lagay namin dito para sobrang lamig. Ayan o. Kapal. Ang sarap maglaro sana. Kaso may school ako. Ayan, patay na mga halaman ko. Yun. Ayan, puno ng ice. Doon. Nakabira ng ice. Ayan. Yun. Punta tayo doon sa entrance ko. Lalo na doon sa entrance ko. Papalahin ko doon kasi yung sasakyan may slide. Anyway, yung sasakyan yan. Pang ice ang tire. Ready na kasi ako papunta ng school. Ilak ko muna ito. Punta tayo sa entrance ko. Ayan, punong-puno ng ice. Oh my God. Natutunan ng iba. Kailangan ko palain yan. Doon. Hanggang dito. Ayan. Sawa ko, inantay ko. Nandito na yata si Abby. Ayan ang ko. Wala na. Ayan. Puno ng ice. Ayan ang snowflakes ko guys. Mamaya ilagay ko isang star dito. Ito naman ang decoration ko sa harap. Ayan. Iilaw yan sila. Wala pa. Asawa ko ah. Yan ang sa harap. Puno ng ice. Kailangan ko palahin palay. Yan. Pala mamaya. Ito na asawa ko. Oh! Yan ang asawa ko.
Was machst du später, mein Schatz? Wie lange? Ah, you wear your ice shoes. Uy, oh, so lamig. Bye. Let's go. I showed him how the ice is. Wow. Okay, pipick up na ang hobby ko sa akin. Papunta na ako ng school. Thank you for watching, guys. Pinakita ko lang yung ice. Punong-puno na. Mas more na to pag itong coming January. Thank you for watching, guys. Love you all.